Good morning ulit mga kapanyero. Ito po yung pangalawang proseso. Ayan, sinusuyod ng kalabaw para bukas ay maitatanim na po. Ayan, ayan yung nagsusuyod yan, yan. Si Mariano. Pagkatapos nyan at bukas ay itatanim na po yung palay. Ganyan lang talaga ang buhay bukid mga kapanyero. Malapit na siyang matapos. Ayan po yung nagsusuyod. Kaawa-awa naman yung kalabaw. Pero ganyan talaga ang buhay. Yan, kumikitang kabuhayan din yan kasi binabayaran din yan. Baka bukas na po ay titignan natin ulit, i-video natin ulit kung paano sila magtanim ng palay. Matatapos na ito bukas. Anyway, bye bye and subscribe to my channel. Bye bye po.